Minsan, parang ayoko nang maniwala sa love. Kasi sa panahon ngayon, coconut oil na lang ang virgin. Tanghali na lang ang tapat. Ihi na lang daw ang nagpapakilig. Motolite na lang daw ang nagtatagal. Emlawilyer na lang daw ang mapagkakatiwalaang tunay. Pati hope, sigarilyo na lang. Pati ang trust, naging condom na. At ang pag-ibig, naging pabahay na. At isa pa, you can find true love with San Marino tuna. Hugot pa more.